Pinaigting naman ng mga tauhan ng lokal na pulisya ang kanilang presensya sa mga dinadagsa ng mga mamimili bilang bahagi ng pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa bayan ng Labrador. Isinagawa ang traffic assistance, foot patrol at dialogo sa mga market vendors sa mga lugar ng convergence, partikular sa Tubuan at Talipapa na hangganan ng bayan papasok sa bayan ng Sual kung saan tampok ang iba't ibang bagong huling lamang dagat na tinitigilan ng mga turista. Layunin ng aktibidad na maiwasan ang posibleng paglaganap ng krimen at sa kasagsagan ng pamimili at matiyak ang maayos na daloy ng trapiko sa loob ng kanilang nasasakupan. Kasabay nito, nagbigay rin ng mga pulis ng crime prevention tips at ipinaalam sa mga tendero at mamimili ang mga PNP hotline na maaaring tawagan sakaling may emergency o kahina-hinalang sitwasyon. IFM News. Sa ibang balita, sa kasagsagan naman ng pagdiriwang ng Pasko, pinaigting ng City Environment and Natural Resources Office o CENRO ang kanilang pagkilos upang masiguro ang kalinisan sa mga puok pasyalan at pampublikong lugar sa Alaminos City. Mula sa Luca Park na dinarayo ng maraming tao hanggang sa 100 Islands National Park, binabantayan ng maayos na pamamahala ng basura kabilang ang programang Basura Mo, Iuwi Mo na isinasaalang-alang ang wastong segregation at paghakot ng mga basura. Kasabay nito, katuwang pa rin ang mga garbage collector na umiikot sa mga barangay upang maiwasan ang pagkaipon ng basura. Ayon sa tanggapan, sa sama-samang disiplina at pakikiisa ng mga residente, mas magiging malinis, maaliwalas at masaya ang pagdiriwang. Hinikayat naman ng CENRO ang publiko na patuloy na maging disiplinado at responsable sa pamamahala ng kanilang basura para sa mas ligtas at malinis ang mga pagdiriwang ngayong Desyembre. IFM News. IFM News. IFM.